Good morning po sa ating lahat. Today we celebrate the feast of Saint Thomas Aquinas, one of the greatest and most influential theologians of the Catholic Church. Sa pagbasa, narinig natin ang kwento tungkol kay Haring David at kung paano siya natukso at nagkasala sa Panginoon. Buting tao si David, pinagpala ng Panginoon. Sunod-sunod ang pagpapala sa kanya ng Diyos. Pero dumating ang araw, pagkatapos ng kanyang maraming gawain, naiwan siya sa palasyo. At doon, dumating ang tukso. Nakita niyang naliligo si Bathsheba. Naakit siya at nagkasala. Pinapatunayan ng pagbasa na lahat tayo ay maaring umagsak sa kasalanan. Katulad ni David, natutukso tayo. Nangihina. Nadadapa. Any one of us is capable of the greatest sin. And therefore, lahat ay depende sa grasya at tulong ng Panginoon. At nakasalalay sa ating patuloy na pagpapakumbaba sa harapan ng Diyos. Kaya naman bumagsak si David dahil sa nawalan siya ng gawain. Naging idol siya. Turo ng simbahan, idleness is the workshop of the devil. Kapag tumigil tayo sa ating mga aktibidad, maaaring manghina tayo. We must watch out. We must always keep ourselves busy so that temptations may not win over us. Kailangan nating kilalanin ang ating sarili. Hindi ba't yun ang principle na tinuro ni Socrates sa atin? Know thyself first, he said. Kilalanin mo ang iyong sarili. Alamin mo kung ano ang iyong limitasyon. At maging tapat ka sa harapan ng Panginoon. At mapagpakumbaba. At ang Panginoon ang siyang magtatanggol sa iyo sa harapan ng mga tukso. Sa harapan ng mga pagsubok at tukso, kailangan matuto tayo. We must master how to deal with temptations. And we must never let temptations grow into serious sins. Dahil maaring masanay tayo. Unti-unti, yung maliliit na pagkakasala at kakulangan natin sa Panginoon ay lumalaki. Nagiging grabe. Yun ang dapat natin bantayan. We must be always vigilant and alert. Sapagkat ang tukso ay katulad ng isang asong tumatahol. Hindi tayo lumalapit sa asong tumatahol. Dahil alam natin, nakakagatin tayo. Hindi tayo nakikipaglaro sa tukso. Pero higit sa lahat, mas importante, sabi ng simbahan, we must learn to nurture the Word of God. The seeds of the Word, katulad ng sinabi sa Ebanghelyo, in our lives, so that we may have the strength against temptation.
so that we may be able to fight, so that we may be armored with the love of God against temptations. We must always be determined with the zeal and fervor of the saints, never to offend. And this is what we should strive for in our lives. Always be pleasing in His sight, humble, acknowledging His love and grace, which is our strength as we go on with our journey. Let us ask the Holy Spirit to strengthen us in face of our battles. Let us pray to the Blessed Mother for constant help and guidance, so that we may never be led astray by the enemy. And may our falls be a lesson for all of us as we go nearer and nearer to God, deeper and deeper in love with Him. Sabi ni Saint Teresa of Jesus, maaring sa ating struggle, maramdaman natin na para bang layo-layo natin sa Panginoon. Pero ang totoo, kahit paikot-ikot, paulit-ulit, pataas ng pataas, at palapit na ay palapit sa langit. Holy Mary, refuge of sinners, pray for us. Saint Thomas Aquinas,